Aray, may langgam. Oh, sige na. Oh. Hi guys, pasyal kami sa bukid. Kukuha kami ng mangga. Oh, wait. Parang, ay! Guys, parang may kamukha to ah. Nakikita. Guys, you see? Oh, mangga. Wow. Oh. Kukuha kami ng mangga, guys. Pero imagine nyo, ano to? Nakikita ko guys, parang ibang muka. Imagine mo ah, imagine mo, ganda-ganda. Oh, ano to? Uch, ang cute. Ang cute. Ayan, kukuha tayo ng mangga. Mangga, babalu. Ay, Diyos ko. Oh. Aray ko. Guys, imagine mo, ano to? Anong itsura nito, guys? Imagine nyo. Anong itsura? Ay. Nahulog. Sira na.
Ah, wait, tignan ko yung slipper. Kanino yan? Cinderella. May nawawalang slipper ni Cinderella. Hanapin natin yung kapares. Yan si Cinderello. Ha? Cinderello. Na city. Saan? Ano yun? Ha? Ay! Ano yan? Sige na. Oh! Oh! Careful. Aray ko, may langgam. Ow! Ouch! Bilis! Slipper ni Cinderello. Hanapin natin, ha? Hanap natin. Ouch! Oh, hanap natin.